Okay, magluto po tayo ng beef stick. Dito po sa ibang bansa, ito po kasi ang ginagamit namin. Depende po sa iba kung anong gusto nila na ingredient. Ito po kasi yung ingredient ko, yung yung creation ko. Oyster sauce, ketchup, barbecue sauce, olive oil, salt, pepper, tomato, and onion. Puti yung ginagamit ko kasi ayaw ng amo ko yung pula kasi sobrang amoy. Depende sa iba kung baka gusto ng pula na onion, yun ang gagamitin. Ito po yung karne natin. Australian beef. Dikdikin mo lang. Use hammer hanggang sa lalambot. Konting ganun lang. Okay, pagkatapos nito, piprituhin na natin. Okay. Ito na yung karne na nadikdik na. Yan na yung karne. Ito na yung karne. Yan na yung karne. Pagkapula po nito, babalik na rin po natin. Piplip po natin. Flip. Pagkatapos, lagay na natin sa Pyrex. Yan. Hintayin lang natin. Ito na siya. Hintayin natin na mapula. O, lagyan natin siya ng konting salt. Ganun lang gagawin niyo. Huwag niyong damihan kasi maglalagay pa kayo ng sauce. Baka maalat. At konting salt ilagay natin at saka konting pepper. Konti lang. Ito na po siya. Babalik na din po natin. Ayan, may kunting pula na. Ganyan lang. Balik na din. Yan. Pagkatapos ito, pagkapula na, lagay po natin sa Pyrex. Okay na oh. Tapos na po yung papula natin sa karne. Tanggalin na natin. Lagay natin sa pinggan. Ganyan. Tapos maghanda po tayo ng Pyrex. Ito po, ito. Ito, nilagyan ko ng daan ng onion at tomato, kamatis. Yan. Ganyan po ang hinahanda natin. Ilagay na po natin yung beef, yung Australian beef. Ganyan po ang gagawin natin. Lagay po natin. Yes. Lagay po natin lahat. Yung Ayan po.
Lagay natin. Okay. Pagkatapos, ilagay po natin yung tomato sa taas. Ganyan siya. Ganyan. Tapos, ilagay po natin itong natirang onion. Ito po yung natirang onion. Lagay natin. Ganyan. Yan. Okay. Handa na siya. Ready na siya. Ready na to. Tapos, gawa po tayo ng sauce. Ito po yung oyster sauce. At ito po yung ketchup, barbecue sauce, at brown sugar na 1 teaspoon of brown sugar. Oyster sauce, 1½ teaspoon. Ketchup, 2 tablespoon. Yung malaking kutsara, yung ginagamit natin pagkain. 2 tablespoon of barbecue sauce. I-mix po natin ito. Mix po natin. Okay. Tapos, 1 cup of water, isang tasang basong tubig, daambot, isang tasang basong tubig o isang cup na tubig. Iwad po natin para po pang sabaw dyan sa steak. Okay? Mix. Dahan-dahan. Okay. Okay, ulitin ko ha. Ulitin ko guys. Itong sauce ang para dyan sa beef steak. Ang ginagamit ko ay oyster sauce, ketchup, barbecue sauce, and sugar. Konting sugar lang siya para hindi masyadong maalat ang timpla. Kaya mo. Ganyan. Okay. Ayan, mix na siya. Pagkatapos, ihuwad mo siya sa na-ready na beef steak. Ihuwad mo siya dandahan. Paikot lang. Ganon. Balik-balik. Ganon. Ganito. Oops. Okay. Ganyan na siya. Okay, tapos, ganitoin mo siya, konti, dandahan. Tapos, tikman mo. Good. Pagkatapos ng ganon, takpan mo siya ng fuel sa taas. Ganitong fuel. Ganito itakip mo. Takpan mo siya ng fuel. Pagkatapos, ilagay mo na sa oven ng 35 minutes to 40. Kung gusto nyong malambot, naratak siya, yun, gawin nyo na lang 40 minutes sa ilagay nyo sa loob ng oven. Dito nyo po siya ilagay sa loob, dito. Ganyan lang siya. Ito na, ready na siya. Ready na siyang ilagay sa oven.
Ito na yun. Kasi, cellphone lang tong gamit ko eh. Kaya mahirap kung ipatong ko siya, malalaglag yung cellphone ko. Ito na yun. Ito na yung beef steak sa ibang bansa. Diyan sa atin, medyo diferensya din ang paggawa ng beef steak. Dito iba din. Yung sa iba ding amo, iba din siguro ang gusto nila. Pero ito yung gusto ng amo ko. Oh. Oh. Ito na, tapos na. Tapos na siya. Okay. Okay, bye-bye. Kung may itanong pa kayo sa akin, pwede kayo mag-message sa akin. Pwede kayo mag-message, magtanong kayo. Tuturuan ko kayo kung paano. Ito yung beef steak ng ibang bansa. Ito na yan. So,